Okay na yan. Tapos, so, mag-praise up muna tayo. Jesus, thank you for this gift in Jesus' name. Amen. Tapos guys, magkain na tayo. Harap ito guys. 2 steaks palaya po. Gusto naman. Hindi po ako ng gulay sa mama namin. Hindi po ako. Hindi po ako ng gulay. Kasi, wala na naman. Hilig po mag-plant si mama ng mga gulay kasi favorite kasi ako ng gulay tsaka si mama ko tsaka papa ko. Dapat kumain kayo ng gulay lagi para mag-healthy yung mga skin ninyo. Ayaw mo mag-rice? Ayaw mo mag-rice? Ayaw ko po magkain ng gulay kasi, ayaw ko po magkain ng rice kasi gusto ko lang ng gulay lagi. Ilunok mo na yan. Anghang yan. Hindi. Very good eh. Sarap ang gulay. Yung ginilo ko sa mama ko. Rice, nak. Ito mo? Ayaw mo? Ito lang. Papa yung mga ito yung carrot. Ito ang gulay. Papa yung palaya. Ito sabon. Okay, Ito very yung good eh. egg. Umuya mo na. Sabay nga.